Good morning everyone. Prusin pa rin. Baka next week wala na itong mga isne. Ang ganda. Happy Saturday. Come Samele. Na? Samelkin? Say hello. Hello Samele. Pasas to gihort Samele. Na dito, mag 12:30 guys. Malamig. Pero maganda rin sa pakiramdam pag nakalabas ka ng bahay. Kasi sa bahay walang hangin, tawag dun. Umihi. Has the pipigimak sa milk yan? Ganda ng mga kahoy. White. Have a good day guys. Thank you for watching. Salamat sa mga nag-follow sa Facebook. Please, stay lang kayo. Ipapalo back ko rin kayo lahat guys. Very soon. Nagalit pa si Mamita sa akin. But I will gonna make sure na follow back. Ayan. Maganda rin dito guys. Tahimik lang. Sa likuran ng bakuran ng binan ko. Ayan. Malamig na guys. Pasok na tayo. Come Samele. Come here. Come nach Hause. Samele, come here. Nein, Samele. Come. Come here. Thank you for watching guys. Have a good day. God bless. Bless Saturday. Bless weekend everyone. Stay safe and healthy. Bye bye.